So yun na nga guys, so this time naman atin namang i-check itong sa mga Ilocano Nostalgic Go na t-shirt na Jumag, ang Jumag version, okay? So yan. Okay, meron pa rin siyang sticker guys. Pag umorder kayo ng kahit anong product nila, lagi siyang may kasamang sticker. Like this one. Yan. Alright guys, so as you can see, may sticker yan na bago nyo ito buksan, no? So talagang naka-secured yan pag darating sa inyo. So pag bubuksan nyo siya, masisira na yung sticker nila. Yan. Okay? So huwag nyo nang tatanggapin siguro kapag alam mo yung broken na yung sticker niya, ibig sabihin may gumalaw na nun, no? Alright, so lagi yan darating sa inyo guys na naka-sealed. Okay? So ngayon sinira na natin. Pakita natin sa inyo yung naman sa loob. Yung actual shirt, no? Alright, so ito guys, naka XL size tayo ha. So ito yung ating version ng Jumag shirt. Ayan. Ito yung harap niya. And ito yung sa likod. Okay. Alright, so tignan natin yung design, no? So napakalaki ng design, so halos nasakop na yung buong shirt. Alright, so that is the face of our founding chairman, Attorney Julius Magno. So dito nakalagay, Jumag. Ayan, kita nyo naman siguro guys. Alright, so ito guys ay talagang dinesign, no? Hindi siya, talagang drawing siya guys. Ano ba tawag dito kasi dito? Portrait. Alright, so dinesign siya sa computer via portrait. So talagang napaka lupit ng effort ng design ng t-shirt na ito guys. So ito siya. Napakagaling. So alam niyo mahirap gumamit ng Photoshop or kahit anong Adobe product, but I think this is a combination of Photoshop and ano tawag yun, yung pang sketch. Ayan. So napaka-detailed guys nung kanyang design. Makikita niyo naman. Ultimo yung mga buhok, sa tenga. Ito po ang ating front design. Again, may Jumag siya sa baba. And dito sa may tawag dito, siyempre hindi mawawala yung Samahang Ilocano Nostalgic Go. And sa ating left side, yan. Dito yan sa left naman gas. Okay. This one. And ito pala ang bago, no? Ito yung bago sa kanila. So, rubber label na siya, guys. So, ayan, o. Goma na siya. So, rubber label na tayo. Ayan. So, ayan yung kulay red. Full swing, nakasulat. Okay. Okay, so that's it. So, ating i-test or sukatin natin kung bagay ba sa atin.